sa Malabon Fish Market. Ang sariwa po dito yung hipon, ang lalaki po. Price po ng tilapyang Batangas, tapos tulingan 100 pesos po, ang hipon 240. Kaya po ngayon dito sa Malabon Fish Market, makikita na po natin yung mga presyohan po nila dito. So murang-mura po dito, isdang dorado. Tapos alumahan po. Yan po yung mga sariwa po nilang paninda po dito sa Malabon. Iba't ibang uri ng isda po. Ayan po. Tsaka malakapas po, 160 po ang kilo. Meron din pong dilis.